Hi guys, good morning. So, ayan, tapos na po kami mag-breakfast. And nakaligo na kaming lahat. And now, pupunta kami sa dorf. Para kumain ng lunch. So guys, nakikita nyo nakapayong ako. And umuulan. It's raining. It's our second day. And it's raining. And yung dadaanan namin is ito. Baustelle. Ginagawa daw yung bago nilang tulay. So, overpass. So, yun. Yan, umuulan po. So, itong way na to is yung pinakamalapit na way papunta dun sa dorf. Sa village. Kung saan kami kakain for lunch. Yeah. Pakita ko sa inyo yung dadaanan namin. And kasama ko yung aking dalawang Janakis. Ayan. Pero hindi ko po sila isasama sa aking vlog kasi wala tayong magagawa guys kasi yung ating mga kasama is mga KJ. Ayaw po nilang sumali sa vlog ko. And very private person po yung mga yan. So, pagsawaan niyo yung pagmumukha ko. So, yun. Yan lang. Kasi nakakahingal po yung way kasi bundok po dito. Namundok po talaga kami. So, bundok po yung pinuntahan namin. Kaya, kita niyo yung view na yan. Yung view sa likod ko. So, ayan. Man yung tadaanan namin, patarik po siya. As in, akyat ng akyat. So, mga nakapayong kasi it's raining. And guys, 5 minutes to walk and nandito na tayo sa mga restaurants. Nandito na tayo sa Centrum. Pagod ako eh. Ayan, nasa restaurant na tayo. Hotel po yan. So yan, all over is restaurants, cafe. So, malapit lang po kami sa, malapit lang yung aming apartment sa kainan. So, yan po yung menu dito sa restaurant. So, lahat is nakapayong kasi umuulan. So, hindi po kagandahan ang ating video kapag umuulan. So, ayan, ang ganda ng place. Pero, yung panahon po natin is hindi po maganda. So, ang ganda nun, oh. I love that old style, yung mga country style ng bahay. Country style na bahay. Ayan. Sebe, stay this marahin. Ja, siya ang regnen. Ventilation. Gut. Du auch. Ich auch, komm. Ja. Was ist bitte? Ja, das mag die Haus. Das ist schön. Mir gefällt das. Ang ganda ng Sunwatch. Ang ganda, diba? So, ayan. Lakad-lakad po tayo dito sa maulang panahon. And, ayan. Nakita ko po sa inyo itong dorf. Village nila. Yung place dito. Ang ganda. Gusto ko yung ang ganda, diba? Ayan, o. Tindahan po siya. Bilihan ng mga bendel. Das sind Bendel. Ikot-ikot lang po tayo dito. Ay, ang ganda. Ayan, o. Ang hirap magpa-picture ngayon. I like this restaurant. Ang ganda. So, tingnan natin kung anong meron sa kanilang menu. Täglich geöffnet 14 bis 24 Uhr. Flammkuchen. Actually, naghahanap po kami ng kakainan namin ngayong lunch. Aber die sind, glaube ich, heute ist Sonntag. Durchgehend warme Küche, Dienstag bis Freitag. Aber Samstag Kaffeerestaurant auf Öffnungszeiten.
Sonntag 9 bis 16 Ruhetag, Uhr. da brauchst du nicht. So yan guys, dito kami nag-order ng pizza yesterday. And es ist katholische Kirche. Ist aber groß. Na? Katholische Kirche. So ito yung bakasyon namin. First time na nagbakasyon kami dito na maulan. So, kasi mostly guys, nagbabakasyon kami sa papuntang Sudan. So, mostly papuntang mainit na lugar. So, actually, hindi ko nga alam kung anong ipapak ko papunta dito. Mostly, ang dala ko is puro summer outfit. So, puro pang summer yung dala-dala ko. And, dinampot ko na lang yung aking jacket. Ang ganda ng flowers. Look at that, oh. Ang ganda. And, so, yeah. So, yan guys. Yung mga pang trekking shoe. Hindi siya mura, guys. Tingnan nyo, oh. 149 ang pinakamura. Oh no, 119. Komisch, ne? Das sind aber teuer. 119 ist der günstigste. Guck. Zwiebelrostbraten. Sieht lecker aus. Guten Appetit? Ja, gut. Ito yung sa akin. Vegetable siya, guys. Sweet potato. Ito naman yung aking green tea. And si anak is Camille and si Jessica is kakao. Yan, apple, diba? So, I get this banana chocolate cake. So,
ayan po guys, we're back in our apartment and ayan po yung mga payong namin nakabalandra dito and gumanda na po yung weather. Ayan, hindi na po umuulan and nawala na yung mga foggy doon sa taas. And time check po natin is 7 PM na po, so it's around 19 o'clock in the evening. So, maybe tomorrow is pupunta kami dyan sa bundok. Hindi ko lang alam kung this way or other way. Basta, pero dun sa taas po is medyo foggy pa, no? Ayan. Tingnan niyo yung bulubunduking view namin. Ang ganda. And so, nandito din po kami sa pabundok. So, ayan lang po guys. Thank you so much for watching. And for more videos, please click the subscribe button with the notification bell so that you will be notified every time I have new video coming out. Thank you so much for watching and see you on my next video. Have a nice day everyone and stay safe always. Bye!